ko, ayaw ko na ng mga ganito kasi ang bilis nitong magpapataba. Pero bumili siya. Alam niyo bakit yung kinuha niya? Morning! Hello guys. Magkapita si Mr. It's not calling. Not calling. Tame, if you're watching me, you're not calling me. My camera. If you're watching me, call me. Oy, you're ignoring me. You forget about me. What happened to you? Huh? Call me. You don't love me? You're not coming home for 3 nights? That's not good. Kausap ko yung camera, guys. This is what happened when you don't have nobody here. Ako lang mag-isa, no? So, good morning. It's 8:04. Anyway, so bumili ako kahapon sa aming lakad ng Bigo. So, this is for Tommy. Pero dahil wala si Tommy, I will eat some of it. Mag-toast tayo, guys. Yung mga aso ko andun sa labas. And then, natakot ako kagabi. Kasi guys, natakot ako dahil po, may coyote sa labas. So, pinalabas ko yung mga aso. Almost 11 o'clock na ng gabi. Kasi guys, yung palabasin ko na sana sila 8 o'clock. Yung coyote, parang may coyote dyan sa likuran namin, dyan sa damuhan. Ano siya, may bata. Parang may bata ba? Kasi, ang una kong naririnig, maliliit na, and then, pagka ilang minuto, malaki yung tunog ba. So, kaya natakot ako. So, pinalabas ko sila madalian ba. Pag-ihi. So, kaya na tagal akong natulog kasi yun yung hinintay ko. Kasi, kailangan paanohin sila guys. Paihiin ba. Ayaw ko ng maraming mga nakalagay, ganon. Ano kasi tayo. So, ito yung Bigo na binili ko, guys. 6 lang, guys. Cutter. Ang tigas nito. Grabe naman ito. Yan. For some reason, itong asawa ko, hindi naman mahilig magtawag-tawag sa akin. Nakakamiss baya ito si Mister. Ang daming mga pagkain, di ba? Nagpundok kami ng mga pagkain. Sabi pa niya, pagdarating yung panahon, mag-zombie apocalypse or wala ng electric, wala ng walang tubig, saan tayo kukuha, ganun. At so wala tayong pagkain. Ganyan min siya, guys. So kaya sabi ko, i-training din kita. Maglibang-libang doon sa magpupo doon sa kasagutan. I-train kita na tubig yung panglinis mo sa puwet. Kasi hindi talaga kayo mga Amerikano, kayong hindi kayo mahilig sa mga maglinis ng puwet na damo or tubig. Sabi pa nila, ang ganito sila dula. Kamayin daw, sabi ko. Sabi, paano na yan? Sabi niya, paano na yan ikaw? Kung ganyan, and then magkamahilig pa naman kayo mga Pilipino using your finger when you're eating, and then you're washing your puwet with your hand. Adoy guys, kasi wala may malitok sa intay-perian, sabi ko, wala na yung mahimo dong. Kaya mauna yun na among kinabuhi dong, mahilig yun may magkinamot. So, ito na nga, bumili ako nito mga seafood mix kasi nga, isa ito sa mga paborito ni Mister. At yung nalaman niya na bumili ako nito, excited siya dahil alam niya, gagawa po tayo ng seafood salad. So, yun, let's go. Okay guys, so pasensya na kayo nagdubli-dubli jud ko no kasi guys, so maginaw maulan at gusto ko komportable and then naghakbat ako para pisko ang aking feeling bago tayo magluto ng ating seafood salad. Off ngayon ni Mister. So ngayon, ito yung mga lulutuin ko, seafood salad, squid and stuff. And of course, meron tayo ditong shrimp products. Maulan ngayon na araw, guys. So ngayon guys, ang unahin natin is yung octopus, no? So hindi po ito dapat matagalutuin kasi ayaw ni Tommy yung sobrang tough. So very quick lang ito luto. Ganito po magawa ng seafood salad. Iba po yung kinilaw, preskong isda at iba po itong mix na mga ganito guys. So kaya yun, bantayan na lang natin yun.
Okay na siya, guys. So, yun, okay na siya, guys. So, ang gagawin mo kapag matigas pa yung fat area, pinakadulo niya. So, ang gagawin mo, ibalik mo siya sa boiling water and then i-drain mo itong mga ito. Kapag sobrang laki yung octopus, guys, kailangan mo talaga siyang tignan, no? Kasi kapag matigas pa yun siya, pangit kainin. So, yan. Yun, i-cut natin siya ng pagganito. So, ngayon, ang ating ilagay is clams naman, no? So, next, ito naman yung squid ang ating iboboil, guys. Ito, kapag mag-boil po ako ng mga seafood, guys, tinitignan ko na lang at tinatry ko kung luto na ba siya. At ito, tinitikman ko din kung luto na siya kasi paminsan ma-overcook at saka undercook po siya, no? So, yun. At ito namang ating shrimp, madali lang itong lutuin at alam nyo naman yan. So, mabilisan lang yan siya, guys, at kailangan mong bantayan kasi ayaw talaga ni Tami yung sobrang tough ba. So, kaya tadtarin natin itong ating shrimp kasi ayaw namin yung mabuo-buo pa yung shrimp para naman hati-hati at i-mix-mix na lang natin yan ito. Onion, bell pepper, celery. Alam niyo bakit nilalagyan natin celery? Texture. Crunchy. Masarap. Smells good. Yun siya. Lalo na yung may mga dahon-dahon. Sa gitna ng celery, kukunin po para masarap. Itong mga ganitong sili. At lagyan din natin yung mga maliliit na sili para maanghang. Ganyan siya. Malaking sili. Maraming maliit na sili. Ganyan guys, no? Lagay natin. Oh, di ba? Hala ka diha. Nahadlo ko, guys. Natakot ako. Mahilig kami ni Tami sa paminta. Yan, hindi marami, guys. And nilalagyan namin ng olive oil. Konti lang. Yan. And then suka. Maraming suka. Kasi nga seafood salad nga, di ba? Yan siya. Okay. Lemon. Lagyan natin ang lemon. At dahil meron tayong kalamansi, ang kalamansi is talagang iba din itong kalamansi. Iba ito kaysa lemon. Ang kalamansi is iba ang lasa, iba yung bigay na sarap. So kaya, yun siya. Huwag natin, mahal ito guys, so kaya huwag natin damihan. Konti lang. Lemon. That's it. And then ating ukay-ukay. Ang bango talaga ng lemon. So, kaya na natin. Bumango na ang aking master. Ang bango, iba talaga ang bango niya kapag yun yung nilalagay. Yun yung nanotice ko. You know, yung amoy kalamansi, yung ganyan ba? Iba ang lemon kaysa kalamansi, iba talaga ang sarap. Yun, ang sarap nito guys, promise. Tikman natin ito mamaya. Kapag matagal-tagal na siya sa refrigerator, nagsusok na yung lahat ng flavor niya, yun talaga yung malalaman mo na, yummy! Ganyan. Alam niyo bakit yung kinuha niya? Gusto niyo malaman kung luto. So, ito na yung ating seafood salad, guys. At saka, perfect daw ni Tami. Sabi pa ni Tami, perfect pagkaluto yung ating octopus. Kasi yung octopus talaga is sobrang, ano siya, paminsan hilaw, paminsan sobrang luto. Yun siya. Ito yung ulam ko, guys. So, Tami will review. So, let's see if he likes it. Tami's burger with a lot of cheese. Naligo og cheese ang kanyang burger. What do you think, honey? Oh, no, you have to try it first. I could answer it. You like it. Very good. But there is a thing that he likes it that I don't put. Kujel, skunk. Kunk. It's kujel. It's in the can, guys. That's why I don't like using it instead. And also, I need to add ginger pala. So, yung asawa ko na grocery. So ngayon, nagpa-oil change lang siya guys. Nag-stop siya sa Walmart. So ngayon, nadubli na ang aming mga kung anong andito sa bahay. Pero lutuan pa rin natin siya kasi nga asawa natin. Naglagod ko guys. Kasi sabi niya, oh pumunta ako sa bunti ka na magunting ng kamay ko. Pumunta ako sa Walmart. Sabi ko, hindi mo man lang ako sinabihan kung ano yung mga pinagagawa mo para naman masabi ko sa'yo, yun yung wag mong bilhin. Kasi marami na tayo dito kasi kag-grocery ko lang the other day sa Walmart. At saka ngayon, nagdubli-dubli na dong. At saka ang bilis pa naman masira. Like yung milk, yung creamer,
more cheese. Adoy nako talaga, sabi ko sa kanya na, may nagsabi sa akin na ito dang lumpia ko is parang ano daw, lupiak ba kung sa Bisaya. Sino bang hindi malupiak guys na nilagay ko sa freezer guys na dinuot-duot ko man ito. Akong di rin ba para mawala yung hangin sa ziplock. Sus, ang dami pala nito eh. Naloka na. Marami pala yung na-defrost ko. Here. Where your mama is, where your mama be. Yeah, whatever. You don't listen to me. You cannot tell me, Han, I'm going shopping. What did you get the other day? Nothing. Sabi ko, ayaw ko na ng mga ganito kasi ang bilis nitong magpapataba. Pero bumili siya. His excuse is homeschooling him. He didn't call me. He asked me on the way out the door. Sabi that? He ran over and said, "Could you stop and get me bread?" I said, "Okay, yeah. If I have to, I will." We did a lot of food. We have still a lot in that one. Itapon kasi nga ang dami-dami ng milk. Tapon ang old. I think in this house, you want to eat anything from out there besides creamer? I defrost steak over there for dinner. Bakit yung butod man? Right there, he's waiting for his bread, huh? Han, seriously, honey. Serious, look at him. I don't care. It doesn't need to bread. It doesn't even know bread exists. Of course he does. You're just like crazy now. Of course he does. You put the old one in the back. The new one in the back, no, one in the front. Don't do the very hot now. Get the first one.